Ah, hello po. Hello po, magandang gabi po, Brother Lee. May tanong lang po ako. Uh, sa mga nangyayari po ngayon sa iba't ibang ko ng mundo, tatanong ko lang po kung sino kung sino-sino po ang poor, ano, poor horsemen na uh, may kinalaman po ba sila sa mga nangyayari sa ating mundo? Una kapatid, ano, Uh, napakahaba nun pagka yung four horsemen. Liliwanagin ko sa iyo, sino nakasakay sa kabayong puti, sa kabayong mapula, sa kabayong maputla, at saka sa kabayong maitim. Uh. eh ubos na lahat ng oras. Wala na akong manasagot na ibang magtatanong. Ikinalulungkot ko, kapatid na Alfonso. Pero, merong kinalaman ngayon, nangyayari ngayon sa mundo, yung vision ng apat na mga ngabayo at apat na kabayo sa apokalipsis. Ang isa riyan ay yung kabayong, uh, basahin natin yung kabayong maputla. Hmm? Also. At tumingin ako at narito ang isang kabayong maputla. At ang nakasakay dito ay may pangalang kamatayan. At ang hades ay sumusunod sa kanya. At sila'y pinagkalooban ng kapamahalaan sa ikaapat na bahagi ng lupa na pumatay sa pamamagitan ng tabak at ng gutom at ng salot at ng mga ganid na hayop sa lupa. Napansin mo yung salitang salot ano? In English it says "And I looked and behold a pale horse and his name that sat on him was death and hell followed with him and power was given unto them over the fourth part of the earth to kill with sword and with hunger and with death and with the beast of the earth." I translate a King James version. Ay uh, with to kill, uh, to kill with sword, with hunger, with death, and with the beast of the earth. Ang pagkakatranslate sa Tagalog ay uh, salot. Ngayon merong mayroong ano eh, merong kuminsan pagta-translate ng Biblia, nagkakaroon ng paggamit ng salitang nagagamit nila ng interchangeably ng mga translators. Pero talaga sa Biblia kapatid, merong salot, no? Kagaya na nangyayari ngayon, may salot ng Ebola, may salot ng SARS, may salot ng avian flu, uh, swine uh, flu, etc. At pinakahuli nga itong uh, coronavirus. Tinuturing ito ngayon na salot. Ngayon, kaya lang, sa original sa Greek, ang nakalagay ay death. No? Pero sa ibang talata, mayroong tinutukoy talagang salot. Doon sa Apokalipsis pa rin, ano, 20 a uh, 289 ganito nakasulat 289 aking sinasaksihan sa bawat taong nakikinig sa mga salita ng hula ng aklat na ito kung ang sinuman ay magdagdag sa mga ito ay daragdagan siya ng diyos ng mga salot na nakasulat sa aklat na ito Ginagawa yan, salot ano. Sa Greek ang nakalagay yung 4127. The word is plajay. Plajay. Hindi ko alam kung tama yung ah uh, ang pronounce ko, hindi no? naman ako marunong ng Greek no. Pero it's a stroke. It's a stroke. Parang parang isang parang isang blow na bigla. By implication, a wound, figuratively a calamity. It can be plague, stripe, wound, etc. Yung salitang salut na yan, nababasa yan sa Biblia talaga. At yung itinranslate doon sa nakasakay sa kabayong ma maputla, may daladalang salot yun. Totoo naman talaga, may salot sa Biblia. At para tayo wag madamay sa mga salot, doon sa 18 ng Apokalipsis, versikulo 4, merong ganito. At narinig ko ang ibang tinig na mula sa langit na nagsasabi, Mangagsilabas kayo sa kanya, bayan ko, upang huwag kayong mga ramay sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap ng kanyang mga salot ang salot nang gagaling sa mga kasalanan ng mga tao. Sabi ng Biblia, lumabas kayo sa kanya, bayan ko, para huwag kayong maramay sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap ng kanyang mga salot. Talaga meron salot na salot na mamananalasa sa mundo. At ang nakasulat sa Biblia, ikatlong bahagi ba yung nasa apokalipsis? No? Kaya pinag- ay, ikaapat na bahagi. Kaya yung apat na bahagi ng tao, pinahagi sa apat-apat na mga nga bayo sa apokalipsis. Isang ikaapat na bahagi, one fourth, magdadanas ng mga salot dahil sa mga kasalanan. Patid, makakakilabot itong salot na ito, kung dumating na ito, pagka ito hindi na naampat, pili mo doon sa isang cruise ship sa barko. Eh siyempre, di naman makakatalon yung mga tao ron. Andun sila, ay meron palang merong coronavirus. Isang gabi lang, nabasa ko, anim na puti isa ang nahawa. Tapos, ayaw naman padaungin para yung mga wala pa sana makaalis eh baka nahawahan na ayaw padaungin dadaong sana sa Roma ayaw na pumayag na Roman government kaya lahat sila ngayon naka-quarantine na ron ang possibility doon magkahawa ito yung mga salot na sinasabi sa Biblia mula pa sa panahon ni Moses nung pangunang-unang panahon ang Diyos ay nagsabi na ng nagsabi na siya ng ano magkakaroon ng salot dahil sa hindi pagsunod ng mga tao sa kalooban ng Diyos. Yung ating pag